IFM Dagupan at mga fish trading na mahagi ng boneless bangus sa Maria Corina Canoy Feeding Program. Nagbabalik po para sa ating good news, Idol Ruru Hugotero. Labis ang tuwa ng mga residente sa Barangay Pantal, Dagupan City matapos maipamahagi sa kanila ang 100 boneless bangus sa isinagawang Maria Corina Canoy Feeding Program kasabay ng pakikiisa sa selebrasyon ng Bangus Festival 2026. Sa panguna ng 104.7 IFM Dagupan, Arman Networks at Arman Foundation, katuwang ang MG Fish Trading o MG Dagupan Boneless Bangus, matagumpay na naihatid ang programa sa nasabing barangay. Ayon kay Grace Novelas de los Reyes, owner ng MG Dagupan Boneless Bangus, layunin ng kanilang pakikiisa na makapaghatid hindi lamang ng pagkain kundi ng tulong na makakatagdag sa pang-araw-araw na pangangailangan ng mga benepisyaryo. Dagdag pa niya, karangalan para sa kanilang negosyo ang maging bahagi ng programang may malasakit sa komunidad. Ngayahan ko din po yung mga katulad ko po ng nagbi-business ng lokal na sumuporta sa ganitong aktibidad. Kasi malaki man o maliit ang ating ipamamahagi, malaking tulong na rin po yun sa ating mga kababayan. Ibinahagi ni De Los Reyes na patuloy nilang sinusuportahan ang mga ganitong inisyatibo lalo na kung nakakatulong ito sa mas maraming pamilya habang isinusulong din ang kahalagahan ng lokal ng produktong bangus ng Dagupan. Inaanyayahan po namin kayo na tangkilikin ang Bangus Dagupan lalo na po sa amin sa MG Fish Trading na makakasigurado po kayong dekalidad, fresh po ang maibibigay po namin. Bukod sa 100 boneless bangus na mahagi rin ng mainit na lugaw at pandesal bilang simpleng handog na may kasamang malasakit at tunay na diwa ng bayanihan sa gitna ng pagdiriwang. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.